mag-straight ta og hair or mag-curl. Pero di siya curl nga kanang na ay atuan nga kano, Star Magic Ball. Curl lang siya nga, light lang nga curl, ganon. Hey guys, it's Angela and welcome to my channel for today's video. Ako na siyang gi-announce sa Twitter and Instagram nga karong adlaw, September 24, 2018 kay mag-Instagram followers control my life for a day. I think mauna siya ang title. Dili ko sure. So mauna siya, it's currently 10 a.m. Milagro sayo-sayo ko nakamata. Actually, nakamata ko mga around 8 a.m. Ingani na siya. I think nakita na mo mga videos ngayong nga. Mag-run ko poll sa IG stories na ko then. Kamo magbuot asa sa duha ka choices ani akong buhaton una or akong suluton or mga basta kamay mag-control sa akong life for today. Ang akong nahun-hunaan ata kay kung unsa-unta ang akong kanon pero nakaluto na ang inyong bishi cake so kanina lang atong buhaton kanang akong first poll for the day. Hula pa ko ligo by the way. So kung ano siya maligo then kaon or kaon then ligo. Pero gutom na kayo ko karon please unaha sa ang kaon then ligo no. Pictures ako. So picture ko ba? Okay na siya nga picture. Wala ko pang screenshot. Asa na pang screen record. So, rin na siya. Mag-run og poll. Doing IG followers control my life for a day. Ligo, then kaon, or kaon, then ligo. Ako na na-post. Ato siya balikan after 5 minutes, 10:08 a.m. By the way, karong adlaw kay nami adtuan sa Ayala. Kadawat mig invitation. Hi, Angela Nailaholics and Hey Sugar would like to treat you to a pampering day as they celebrate National Pampering Day and National Hair Free Day. Kanin siyang Nailaholics yung first date nga vlog. So, magpa-manicure ko. Kamo na po'y magbuot kung sa color akong i-call sa akong nails. Sa Hey Sugar, di pa ko sure sa buhaton ako sa Hey Sugar. Brazilian wax char lang. A few moments later. Okay, update 10:12 a.m. na. And then, mauni siya kang resulta. So, 44% ang ni-vote sa ligo then kaon. Yung 56% ang kaon then ligo. Salamat kayo ninyo kay wapa ko'y plano maligo. But lang, uy, kapuyan kong ligo. Noak sa ox and then mao din ni musudan. O yung kanang konha kay tungod na siya sa longganisa. Ano siya egg and longganisa with coffee. Magkape o karon kay magtapol jud gahapon magsige lang og katog like whole day. Fun fact, ganahan kong ingani akong itlog. Dili na ka ng crumbled or sunny side up. Ganahan kong weirdo siya. Wala ko sabot kung sunny side up ba siya or scrambled egg. Manadyo kog kaon finally and maligo na ko. Og usapod sa kuan if maligo ko kay night times nga kapuyon ko wash sa akong hair. Usually good kung akong bason akong buhok kay kani akong gamiton mag-keratin. I stop using shampoo di ay kay para dili kay damage akong hair. If tapulan ko kay kani nga daw dry shampoo akong gamiton. So mag-ball daan na. Padong naman ko lid. Saan man ako? Boomerang? I think boomerang ta. Wait lang ha, galisod ko. So kung igamit karon nga kuan dili ninyo makita pero nakagamit ko og Snow nga app. Nya nasa lay boomerang nga bagong feature. So, ato nang gamiton. Nya napa may say timer. So, let's do that. I'm wearing Konday 404 nga merch. Order na mo 404 clothing. I-DM sila sa Instagram. Boomerang na ta. 7, 6. Busy ba? Ingana ko na siya pag boomerang. So basically, ingani ang ako i-post. So ato na i-poll. Early na kay kung should I ... wash my hair or just use dry shampoo. So man akong i-post. Padong na ko ligo. Mubalik gihapon ta after 5 minutes then maligo dihan ako maligo. A few moments later. So after 13 minutes, nangita pa ko og masulot pero nanakoy duha ka choices. Ato natan-aw ang results sa padong na ko ligo. Should I wash my hair? Just use dry shampoo. And tan-da-da-dan. Hala, hindi na kong pa-wash yun sa kong hair. Pero, sad, okay, sad kay wala ko ligo gahapon. Before sa ko maligo, ganahan jud ko nga every, like, after na ko maligo, kay na ako'y naka-andam, or naka-decide na ko sa ko suluton. So, dere na ako'y duha ka choices. First outfit, kay kani siyang denim nga dress. Inya ako siya sa pawan o white blouse. Ang second, kay kaning naukay pod na ko. Same sila morsag na i-ruffles. So, mato ang duha
Ka-outfit nga akong gipang pilian na ako'y ganahan suluton nga jeans do pero na-insulto ko kay di na siya masigo na ako. First try na ko ato kay okay pa medyo na-close siya pero karon day gabutod na jud gaana na jud akong tiyan dapit. So mag-post na pug ko karon ako sa edit akong picture. Outfit 1, outfit 2. So ako na siya na-post and maligo sa ako then ato balikan ang Jake Paul. Char lang. Number 3 number 3 after na ko maligo. Okay, bye-bye. A few moments later. Update after 2 hours mo na ni siya ang resulta. 19% sa outfit number 1 and then 81% sa outfit number 2. So, mananit ako na siyang isuot gyud. Actually, ganahan ko ani nga outfit kay cute kay siya. Pero ang ako isa ko ani kay chinilas nga black lang kay palit pa ko og sandal nga black nga pwede nga magamit dali-dali. Ang ano siya style pero more na siguro siya strap. Yeah. Pa manicure. Basin niya matangtang na pod kay tungod if mag-close shoes ko. So mao na siya outfit of the day. Problema na nako ani no kay dili matago ang akong food belly. So mag-makeup na ko niya. Ako kung mag-makeup ko per medyo ko maminaw magpa-music. So na ako'y choices either K-pop or OPM. Mag-boomerang ta. Okay. Mag-makeup ko while listening to music. Listen to K-pop or OPM. Para siya maano niya ang akong poll. Ikaupat nga poll. And while waiting po no, sa resultas, ang sa akong paminawon nga music kay magkuhan ko sa makeup. So, ang akong choices na po, natural makeup look or glam. Glam ba na siya? Glam? Matawag ba siya glam? Wait lang, okay. Ginanalaban. Mag-makeup na ko. So, manani ang akong ikalima nga poll sa karong nga adlaw. Balikan na to ang duha ka poll after 5 minutes. A few moments later. After 13 minutes ang resulta. Oh my god. You guys really know me so well. Mag-makeup ko while listening to music, okay? 75% K-pop, 25% OPM. Di mag-uol kay mo na kung paminaw gani ha. I don't know, namula asubwa, sarangin, maragwa, sarangin mo sarang. 73% sa natural makeup and 27% sa glam makeup. So, gusto ko yung natural lang. Natural makeup. Here we go. Ang akong buhaton niya nga makeup. Okay, ang katong everyday makeup routine ako. So, kung wala pa mo kakita ato, link sa description box. Go, shit, Game on the charan. Bultoro ne. A few moments later. Makeup is done. Done. So na siya nag-add ko gamay nga glitter sa kong diri sa mata and then dance break. Dili jud ko kibaw ani nga sayaw pero laban. Next, manamanta sa atong makeup, sa atong buhok na punta. Kung sa daily basis, dili ko mag-color or mag-straight sa akong hair. Like, kung unsa akong buhok, maano dyan na siya. Ako lang na jima-jimahag. Iana siya. So, karon mangutana na punta sa Mangutana na punta sa madlang people, sa mga beshi cakes, if mag-straight ta og hair or mag-curl. Pero di siya curl nga kanang na ay aduan nga kano, Star Magic Ball. Curl lang siya nga, light lang nga curl. Ganon. So, may nice na filter. Daw ko problema. Isang nga filter akong gamiton. Ay, ganahan. Gusto ko to. 7, 6, 5, 4. Parang tanga lang, no? Ay, ka-cute! I like this one. So, muna na siya atong sunod nga Paul Soriano. Char lang. Curly or straight? So, muna siya ang nakasuot dire kay for my hair lalu, curly or straight. Push up. After 11 minutes na yung resulta. 67% kay curly and then 33% straight. Kamay na lang bitaw kayong straight karon sa kalibutan. Char lang, joke lang. So mag-curl na ko. Blackpink!
2,000 years later. Eventually. So, mauna ni siya, mauna ni akong makaya nga kulot, mauning dili jud ko tig kulot kay. Dili okay ba mo kulot? Okay ra siya sa kilid, pero igtan-aw sa layo. Charan, wala na human. Di okay ba? Ano na ako na siya itago dire. Pasensya, di okay ba mo kulot? Wala ni pinaka-best nga ako makaya. Ano ako mabuhat? Okay. And then karon kay mananasad si Jomi, magadto na mi sa Ayala. Matag di mi malate, matag makaabot pa mi. Yes. Padong na mi sa Ayala, and then first na mong adtoon kay sa Nailaholic na dire si Jomi Hospital. Di na ako magpa-cutics day. Normal ra siya day. Basta kay maputol ni akong kuko. Kay gikapoy na akong pangalungat. Nataas ang kukog kasamad-samad kong ilong. Okay, I'll see you guys there. Shufu day. Unay shufu day. Asa pa? Uy, Edmund ba yun? Edi ay. Ed. Lipat yun day ko. Need ka glasses dai. So, nanami sa Nailaholics niya. Yung nakabook Nailaholics diri sa Ayala. Tapad na siya sa Hey Sugar o Happy Brows. So, later, kay magmani and pedi ko, amoy mo pili ko unsay color, if bold or neutral lang nga colors. Magpa-pol na ko. Mga manicure siguro. Kapost na ko og pol. Na-post jud siya, pero hinay ang today. Maro kay siya kay wala may internet. Nung tanong siya nako, day unsa kay makadaog ani gitagna niya ang result. Yak kaayo. Cheater. Cheater, you cheater. Mugawas na ko niya para tan-aon kung unsa na daog. After kon siguro 5 minutes, di na lang ko mo cheat dai. Di ko mo cheat na kay maawayan kung Jomi. Mana ako cheater iyo. Nagkuan sa gang followers control my day kung kuan na day. I guessed what my followers pick. Guess what my followers? A few moments later. Wala pa akong turn pero na ang result. So ang nakadaog kay ang neutral. I think same color gihapon ako ko oningan nga mura rag kuko nako. Hey guys, so na ako sa Hey Sugar and nag-poll ko, I think pinakalas na to nga poll na magpa-eyelash extension ko karon kay na-eyelash extension diri sa Hey Sugar food, and then ang akong check ka sa poll kay nipis ra ba or baga gihapon. So chadan dili na kay butang kay kalubaton ako, so nadaog ang bagai pati wala tong buhaton karon. So ang konde ani kay 10 5 ba na refillan na ni siya. So kung unsay kuan ako pag last kay natural siya, so let's do this. Push Ed. 2 hours later. Nakabalik na mi sa gamahan ng condo. Update sa akong pilok. Sorry, pero medyo nasayop ko dito nga part, no? Akong pasabot nga nipis di ay kay kanang. Okay ba? Kanang ang akong gibuhat, dili siya pabaga. Same size raman gihapon nga ning 10 akong gipa-refill. Refill raman siya, so kanang mer cheat ko gamay ana. Anyway, mao na siya. That's the end of Instagram followers control my life for a day. Easy ba? So na siya, nag-enjoy ra sa gyud ko, no? And so far kanang tanan akong ganahan nga may tabo kay mao akong nabuhat karon, like sa pagkuan akong giuna akong kaon kay katong time magigutom ni jud ko, so kaon then ligo, except sa pagwash sa akong hair. Mao ni dai ni akong nails neutral ang nadaog, and then sa tiil na ako kay di na ako magpakita. So before na ko i-end ang vlog, ganahan ko magpasalamat sa Nailaholics o sa Hey Sugar. So by the way guys, ang Nailaholics kay naa sila National Pampering Day, and ya ang kon ana siya kay every service kay tag 10 pesos. Nya all proceeds kay mo ato siya sa Laverna Aged Care and Dementia Village. 10 pesos dili siya walay appeal ang katong gel something. Ang kon nga service available ana kay manicure, pedicure, hand massage, o foot massage. So, ang ticket kay mag-claim siya inig September 29, All-Star Nationwide. Don't forget to put the hashtag National Pampering Day. Ako ang deklaruhon ang National Pampering Day kay mauna siya ang inig October 17, 2018 from 10 a.m. to 2 p.m. And then, ang pwede ninyo mag-claim ang ticket kay start sa September 29, 2018. Okay? Okay. And also sa Hey Sugar na aslay free eyebrow threading and underarm
waxing inig November 27 from 11 a.m. to 3 p.m. Kayo kalimti i-hashtag ang National Hair Free Day. Thank you guys so much for watching. I hope na enjoy ninyo nga video. Kaya ako nalingaw dyan ko aning nga video nalingaw mo daw. Please don't forget to give this a thumbs up. Subscribe to my channel if wala pa mo ka-subscribe. Follow me on my social medias, everything at Angela Morales X, and I will see you guys on my next video. And always remember that it's okay not to be perfect. Bye bye. Okay na rin, di mag-all. Bye!